Kamusta mga table tennis kabarkada? Ah, ngayong video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install ng table tennis ball catcher. So, gagawin ko ito in less than 5 minutes. Kailangan ito para sa let's say wala kang sparring partner, wala kang trainer, wala kang robot, pero gusto mong ma-improve ang iyong service. Alam naman natin na about, in my opinion, 30 to 40% of the point ay may panalo gamit ng isang magaling service na ma-land mo sa court ng opponent. So, sa pag-iinsayo, sa maiging pag-iinsayo, pwede mong ma-manipulate accurately ang ball placement. And kung later magiging magaling ka na mag-ball placement using service, you can vary the spin speed, mabilis o mabagal, spin direction, pa kaliwa or kanan. And kung conscious ka na sa yung mga service na ginagawa, pati sa yung receive, malalaman mo kasi familiar ka na sa mga wrist movement ng pag-serve, especially ng kalaban mo. Alam mo ang speed and delay of the ball sa kanyang pag-serve, kahit ang tunog ng brushing ng racket sa bola at bounce ng bola sa table during service, familiar ka na. Imagine if you are doing it for about 1,000 to 10,000 serves. Noong una, plano namin na gumawa lang ng mga DIY na ball catcher, yung stand-alone na separate. Pero nakita ko sa online merong mura. Ito yung kanyang kwan. Convert that to dollars, ito magiging ganito yung kanyang presyo. Kung gagawa kami, mahirapan kami sa storage, unlike this one na tingnan mo naman, ang liit lang ng box pag na dismantle na namin or na disassemble na namin. So yun lang mga kabarkada ang kinakailangan, kung bakit kailangan natin ng magkaroon ng ganitong net catcher. Okay, although you can modify, pero at least kung meron lang man, yung merong space kayo sa bahay. So natapos ko ito in less than 4 minutes. So kayo, keep on practicing. Less than 5 minutes. Don't forget to subscribe and share this video. Maraming salamat sa panonood. Naway mag-improve din tayo sa ating mga skills para, of course, pagdating ng when we're back to normal, talagang malakas na tayo pagdating ng mga tournament. Good luck sa atin mga kabarkada. See ya!